Okay. So today we're gonna discuss searching algorithm. Okay, pag sinabi natin algorithm, kung paano yung pagkakasunod-sunod. Di ba? We already discussed with algorithm, which is algorithm, we have the input, process, and the output. Kung paano yung pagkakasunod-sunod. Okay? So today, we're gonna discuss a searching algorithm. Ibig sabihin, hahanapin natin yung isang item in a particular location. Okay? So, searching algorithm, is sabi nga do dito, is parang lang tayo naghahanap ng mga phone number, nag-access tayo ng website, nag-check tayo ng definition sa dictionary, di ba? Through a large amount of data. So parang, ano din, di ba? Punta kayo ng website, tapos sa search bar, magta-type tayo ng certain word, tapos pag in-enter natin, magdi-display iba't ibang klaseng link na kung saan connected or magdi-display niya yung certain word na kailangan natin. Di ba? Hahanapin natin dun sa mga link na available ngayon kung saan ba yung exact word na kailangan natin. Di ba? So, searching algorithm all accomplish the same goal. As such, finding an element that matches a given search and such an element does in fact exist. Ibig sabihin nga kanina, yung mga link na nagbinigay doon, hahanapin natin yung exact word o exact description ng word na hinahanap natin. Okay? So the major difference is the amount of effort they require to complete the search. Yun nga, di ba, sa search bar natin sa Google, kapag ang daming link na binigay doon, hahanapin natin yung exact word na kailangan natin. Di ba? Hindi naman porket display niya lahat ng may word na ganito. For example, tinype natin word na search, di-display niya lahat ng word o lahat ng link na may search. Diba? Pero gagawin natin, hahanapin natin sa bawat link na yun kung nasaan ba yung exact word na kailangan natin. Di ba masyado siyang time consuming? Okay? Searching algorithm is one of the important area in computer science. Okay? So the process of finding particular element in an array is called searching. Okay? The technique we use for searching an element from the array is called a linear search. The element to be searched is also sometimes called key. Okay? So parang ganito lang din naman yan. Di ba? So meron tayong array. Yan. Meron tayong data array. So di ba ito yung tsura ng array natin? Yan. Then may certain location siya which is ang array natin always start with 0. Yan. Then end with any number. Ito yung any number. Di ba? Which n represent the number or the size of your array. Okay? Tapos, ito yung mga items na nasa loob ng array natin. Diba? May mga item yan or may mga different kind of value. Tapos, ito yung array na to, yan, ito yung mga hanapin natin. Ang tawag dyan, element. Okay, syempre ito yung mga laman. Okay? Then, itong 0 to n, ito yung represent ng key. Ibig sabihin, ito yung hahanapin natin. Yung key value. Parang itong key value, ito yung location. Okay, that will be the location of your array. Tapos yung laman ng bawat key na yun or location, ang tawag doon ay element. Okay, so parang we're gonna find, for example, number 10. For example, x is equivalent to 10. So by means of searching, hahanapin niya ngayon sa loob ng array na to yung number 10 by means of its key. Key or yung location niya. Pero location, makita natin ito, di ba? 0, 1, 2, hanggang n. Which is n again, is represent the size or the number of our array. Okay? So the element to be searched
is also sometimes called key. So, nga sabi natin key, yung index, o yung index size, o yung location na kung saan nakalagay yung ating element. Okay? Kasi yung element yun yung hahanapin natin. Okay? Basically, in a linear search, the array is not in any particular order. It's just likely the search key will be found in the first element as the last. On average, therefore, the program is compare the search key with the help of the array element. To determine that a value is not in the array, the program must compare the search key to every array. So parang ganito lang yan. Pero tatandaan, linear search work well for small or unsorted way. However, for a large array, linear searching is efficient. So sabi nga, di ba, sobrang laki. So medyo matatagalan tayo sa paghahanap. So parang dito lang din yan. Okay? So linear search is a very simple algorithm. It usually loop to a sequential step through an array starting with the first element. It compares each element with the value being searched for and stop when the value is found or at the end of the every array search. Ibig sabihin, kapag kailangan na yung value natin, di ba, meron tayong array. So, meron tayong array. Ito yun. Tapos, may laman na siya. Okay? For example, ito yung index natin. One index or key. Tapos, ito yung element natin. 0, 2, 3, bawa 0 ulit. Yan. Eh, kailangan hinahanap natin x is 0. So, gagawin, by means of looping, itong x na to, i-compare niya sa bawat index. Ito yan, ito yung index natin. Habawa, x, i-compare niya yan. Kung pareha ba? Kung hindi, mag-jump siya dito. Tapos mag-jump siya dito, mag-jump siya dito, hanggat mai-compare niya lahat ng value. Tapos, kapag na-compare niya na lahat ng value, i-display niya nga ngayon kung asa ang location yung value na nag-match sa loob ng array. For example, like 0. So, kung may certain value na parehas dyan, yung unang kaparehas na nakita niya, yun yung i-display niya. For example, yung 0 na to nasa index 0. So, i-display niya x is 0 located sa index 0. Okay? Tingnan natin na. So, sa index natin, ito yung key. So, ang purpose ng linear search na to, by use of looping, i-compare niya yung bawat value sa loob ng array hanggang matapos yung pinakaloob ng array. Kaya sabi dito, it compare each element with the value being searched for and stop when the value is found or at the end of the array is reached. Dalawa yan. Is either ko-compare niya lahat yun, isa-isa, or kapag nakita niya agad, automatically it will stop. So, depende yun sa pagkaka-arrange ng program natin. Di ba? Kaya nga sabi nung kanina, kapag sobrang laki, nung value nung array natin, masyado siyang matagal. Di ba? Applicable lang siya sa mga small values. Pero sa mga large content, hindi applicable ang paggamit ng linear search kasi sobrang dami na ang hahanapin niya. Okay? Linear search or sequential search is one of the searching algorithms which have some data and data structure like array data structure. We have to search a particular element in it which is known as the key. Yung key, yung nasa taas ng index natin. Okay? Ito yung array. Yan. Tapos, ito yung element yung nasa loob. Tapos ito yung key. Okay? Sabi dito, by transversing the whole data structure element from start to end. Sabi nga natin kanina, may x tayo, hanapin natin yung value. So gagawin, i-compare niya lahat, ita-transverse, dadaanan niya lahat yan. Okay? Dadaanan niya lahat hanggang dun sa pinaka-last na value ng array natin. Or kung nakita niya na yung value na hinahanap. Okay, sabi dito, in case of an array, we check that the given key or a number is present in an array at any index or not by comparing each element of an array. Kapag nakita na daw, automatically it is stop. Or, hahanapin niya muna lahat uli. Ko-compare niya lahat. Ang tawag doon ay transversing. Okay? In linear search, there are two possible outcomes. If we are assuming that the data structure like array contains unique value. Sabi dito, kapag nandun daw yung kailangan natin, may lalabas na output, linear search successful, key found.
Okay? Kapag hindi naman siya nakita or wala dun sa hinahanap, wala yung value na hinahanap natin, lalabas doon, linear search failed to find the key. So ito yung dalawang output, successful tsaka failed. Mamaya makikita natin yan sa sample program natin. So parang ito lang yan. So linear search or sequential search. So yung element natin, so meron tayong 0, 1, 2, 3. Ito yung size. May element tayo 5, 3, 17, 60, 12. Yan. Bawat value, bawat location may key. Ito, key 0, key 1, 2, 3, 4. Okay? Kaya sabi natin kanina, kapag may hinahanap tayong value, dadaanan lahat. Ang tawag doon ay transversing. Okay? Hanggang sa makita na natin yung kanyang value. Para i-compare lang siya, is x, depende greater than or equal dun sa hinihingi nating value. Okay, kaya sabi natin kanina, pwedeng yung pag-search kapag nakita na siya, matatapos yung program or i-check niya muna isa-isa. Okay? So example, given an array elements which write a function to search a given element x in an array. For example, ang input na array natin ay 10, 20, 8, 30, 60, 50, 110, 100, 131. Unsorted array yan. So ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabihin natin, lagay natin yung nasa box. Yan. So 10, 20, 80, 30, 60, 50, 110. Tapos lalagay natin ng key or index. So 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So sabi daw, x is equivalent to 110. So ngayon, itong hinahanap natin yung value is i-compare dun sa bawat laman ng array. So is 10, 110 equal ba? Parehas ba? Sa 20, parehas ba sa 80? Parehas ba sa 30, 60, 50, 110? So kung sabi daw sa program natin, kapag parehas na siya, automatically di-display niya yung location which is yung 6. So yun, nasa 6 siya, di ba? So 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pag nakita, depende sa program, kung nakita na siya, automatically it will end. So i-display niya, the element x is present at index 6. So element x natin is 10. 1, 10. So meron daw sa loob ng array natin, located siya sa 6. Okay? To same lang din dito, ang hinahanap naman natin is 175. Okay? So meron tayong array. So same pa rin dito. So start siya sa 0. Okay, so same lang din. So we have 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ang hinahanap natin, x is equivalent to 175. So gagawin niya, i-compare niyo ulit. Yan, i-compare. Kaso wala siya sa output. O wala siya dun sa given. Kaya napansin nyo dyan, output is -1. Bakit -1? Ibig sabihin, wala siya sa loob ng array natin. Kaya ang display niya, sabi sa display, element x is not present in an array. Sabi natin kanina sa linear search, ang output natin, dalawa lang yan, successful or failed. Successful kapag nandun yung element, then failed kapag wala yung sample element na hinahanap natin. Okay? So, katulad nga natin sabi dito, a simple approach to do a linear search. So, start from the leftmost element of the array. So, one by one, compare x with each element of an array. So, if x matches with an element, return the index. Ibig sabihin, index yung location. Ito yung key or index natin. Kaya kanina nakikita nyo dito, output natin, di ba, is 6 kasi yung location niya.
Tapos if x does match with the elements, return negative 1. Bakit negative 1? Kasi error yon. Sabihin, wala siya dun sa ano natin. So negative 1. Kung lalagyan natin siya ng ano, ito yung negative 1. Ibig sabihin, wala siya dun. Hindi siya kasama sa collection of array natin. Ayan yung nakita natin doon kanina. Okay? So para maintindihan, so I have samples program. Okay, so I have a different, so we have sample muna, sobra yan. So advantage ng linear, it's easy to understand, easy to implement, does not require the array to be in order. So ang disadvantage niya nga is insufficient. Kaya sabi nga natin, kung sobrang dami, kung for example nga dito, kung meron kang 20,000 item, yung gagawin niya, hanapin niya yung entire list. So hanapin mo 20,000 values, so masyado siyang matagal. So hindi ginagamit ang linear array kapag masyadong malaki na yung value. Okay? So let's start sa program. So C++ na gagamitin natin. So simple searching muna tayo. Ayan. Simple searching in an array. So C++ example tayo. Yan. Siyempre, gagawa tayo ng header. So ang header natin ay siyempre ganun pa rin. Hashtag include. Yan. IOStream. Include conyo .h. Yan, using namespace. These are yung standard header natin. So now we're gonna define a value, which is let's define the array size. So ibig sabihin natin is mayroon na siyang fixed value na size ng array natin. So gagamit lang tayo ng, for example, naka-indicate na kung ilan yung size ng array natin. So pwedeng meron yan, pwedeng wala. Pero dito, ngayon, didepend ko muna na ang size ng array natin ay 5. Okay? So which is papalitan na lang natin later on kung ilan mga sizes natin. Okay? Siyempre, we have the int number, which is indicated by our, so we have the array size. May mali. Yan. Then yung I, syempre gagamitin natin ito for looping sa comparison. Then search key. Search key, ang purpose nito, ito yung paghahanapin natin yung index value. Okay, so cout. So we have, sige, simple C++ example program for simple searching in array. Yan. Yan. So para makapag-read tayo ng input, yan, to read input. So meron tayong for, siyempre sabi nga for looping.
So we have the I initialization 0, comma, tapos comparison. Yan. Then we have the increment. There we have C out. So enter. So enter a number. So we have I plus 1. So ito yung para sa looping natin. Yan. C in numbers. Then I. Okay. So we have C out. So ito naman pag maghahanap na tayo ng key o yung index location natin. So enter a key. Yan. So C in search key. So mag-type tayo ng value na nakameron dun sa ano natin. Tapos siyempre ito yung sa searching natin. So simple searching. So together with the index or yung key na tinatawag natin kanina. Yan. Siyempre para makita natin to. So we need pa rin natin yung 4. So copy lang natin yung 4. Yan. So yun na. Dahil so hanapin natin yung position. If numbers yung in-input natin sa taas kanina. Yan. Is equivalent sa key search, a search key. So yun yung kasabi natin kanina, yung hahanapin na sa loob ng mga index, ito yon. So C out. Ayan, search element found. Ayan. Tapos position. I-display niya na yung key na kailangan natin. Yung position kanina. Yan. So gumamit tayo ng break. So ang purpose ng break, kapag nakita na yung search na, kung nakita na yung key value natin, automatically it will end. So negative 1 naman, sabi natin nung kanina, di ba? Sabi to kanina, yun, kapag wala sa value, negative 1 siya, di ba? So, kaya kinompare natin siya sa negative 1. Then, syempre, may output siya. So, C out. So, search element is not in the array. Yan. Then, save.
So, ano sabi? Expected semicolon. See, kulang pala, sorry. Numbers. Number lang pala yun, sorry. Kulang ng S. Alright, so ito yung output natin. So mapapansin nyo, so enter a number. Ito yung kanina sa taas, ayan. Tapos ito yung index key natin o nag-start sa 1. Okay, so start sa 1 kasi ito index natin ay plus 1. Okay, so pwede ka naman pwede tanggalin yung 0 na yan. Okay, so later mapapalitan natin siya mamaya. So input tayo ng value. Ayan. So enter a key. Pag sabing key, ito yun, yung 1, 2, 3, 4, 5. So pindutin nyo lang yan. For example, pindut ka lang ng value. Itong 5, 6, 1, 3, 5. Pindut ka lang yan. So the search element is found. Position is number 1. Sabi natin kanina, hindi ito. Yan. Di ba? Hahanapin niya yung value sa loob ng array. So kapag may magkaparehong value, yung una niya nakita, automatically it will end na siya. Kaya mapapansin niyo dun sa program natin, meron siyang break ito. Kaya di ba yung ang search natin, if numbers I is equivalent to sa search key, automatically ayan may break, di ba? Kasi nakita na siya, so automatically it will end the program. Okay, so terminate na. So the search element is found, the position is 1, ayun o, ito yung 1 position niya, ito yung key nasa loob. Okay, so pwede naman natin palitan yung start tayo sa 0, tanggalin lang natin itong plus 1. Yan. So control S lang natin. Execute. So automatically sa nakidagdag-define tayo kanina ng 5. So ibig sabihin 5 lang yung size ng array natin. So ito, makita niyo na 'di ba? Enter a number, yung index niya is nasa 0 na. So tinanggal lang natin yung plus 1 na. So input ulit tayo ng value. Tapos enter a key. So doon sa in-input natin, mag-input tayo ng hanapin natin. For example, 1,000. The search element is found. The position is 4. So yun yung search. Ibig sabihin, kung nandoon yung value, may display niya yung found. Okay? Tapos yung position. Okay? Pag wala naman hinahanap nating value, sa bawat 10, any value po si Daya. Tapos mag-input ka nung hanapin. So, automatic terminate niya, di ba? So, wala naman siyang i-display. Kasi wala yung output value na hinahanap natin. Okay? So, yung array size kasi minus 1. Ibig sabihin, wala dun sa output. Okay? Yan. So, doesn't display kasi not found na siya. Okay? Wala ba? Mali ba ito? Kaya wala pa display. I is equal to array size. Ayun pala. Array size minus 1. Yan. Sorry, may kulang pala. So, pag dinisplay natin yung volume, yung search element is not in the array. So, I is equal to array size negative 1.
Yan, array size -1 kasi wala dun siya sa loob nung array natin katulad sinabi dito. If x that is matched with the element return -1. Okay? Minus the size nung array natin. Okay? So gumamit tayo ng dalawang looping. Yung unang loop para sa input, makapag-input tayo. Yung pangalawang looping is para dun sa searching. So gumamit tayo ng if sa loob para ma-determine lang if the element is found or not. Okay? Kapag meron, number I, index natin, is equivalent dun sa search key. Okay? Then array size, I is equivalent to array size minus 1 kapag wala naman. Okay? So yan po yun sa linear search. Okay? So if i-upload ko yung mga sample program later on. Okay? So next we have the binary search. Okay? So normally binary search is just the opposite lang din naman siya ng linear. So given a sorted array of elements, write a function search a given element of x in an array. So pag ganun yung given, a simple approach is to do is linear search. So the time complexity of above algorithm is 0. So another approach to perform a same task using a binary search. So binary search, search in a sorted array. Sa linear, unsorted array lang siya, tsaka small. Okay, sa binary search, ginagamit naman dito kapag sorted array. Okay, search a sorted array by repeatedly dividing the search interval in half. Begin with the interval covering the whole array. If the value of the search key is less than the item in the middle of the interval, narrow the interval to the lower half. So mamaya makikita natin yan. Okay? So the binary search algorithm is more efficient than the linear search, but it requires that the array first must be sorted. So dapat daw ang array sa paggagamit niya ng binary, sorted siya. Pag hindi, ang mangyayari kasi daw, magiging linear search na lang din siya. Okay, this is only worthwhile when the vectors once sorted will be searched a great many items or when searching application has stringent performance requirements. Okay, kung gagamit tayo ng binary search, make sure na nakasort muna siya. Which is, yun yung mga susunod na topic natin, searching, tapos after naman we have sorting. Okay? The first iteration of this algorithm tests the middle array element. If the matches the key, the algorithms end. So dito naman, hatiin, sa binary search, hatiin naman siya sa dalawang part. Sa linear kanina, hahanapin lang, itatransverse o dadaanan muna lahat ng array. Kapag nakita na yung value dun sa array, automatically it will end. Dito, i-check niya muna per batch or perhaps, which is mamaya makikita niyo siya. Okay? So binary search algorithm in C++ just simply relies on a divide and conquer strategy to find a value within an already sorted collection. The binary search locates the position of an item in a sorted array. So binary, tatandaan, applicable siya for a sorted array. Sabi dito, ang gagawin niya, i-compare niya muna yung value per hop. Okay? Then after nun, pag hop, hahanapin na ulit sa panibagong hop. Okay? So the binary search is to use the information that sorted is reduce the time complexity. Okay, sabi dito, compare x with the middle element. If the x matches with the middle element, we return to the middle index. If x is greater than the mid element, that can only lie on the right half. So paulit lang siya sa parang dito. So search 23. So sorted array siya, meron tayong 2, 5, 8, 12, 16, 23, 38, 56, 72, and 91. Tapos, hatiin mo siya sa dalawang group. Meron tayong lower, middle, tsaka high, which is ang high index na is 9, lower index is 0, middle index na is 4 kasi. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Then ngayon, so hinati natin, di ba? So yung 23 na hanapin natin, i-compare mo dun sa gitna, sa middle index, which is 16. Eh kaso, 16, hindi. Hindi sila magkatulad.
So gagawin, hatiin uli siya. So yung first half natin kanina, yung middle form natin, mababago na siya. Di ba yung lower 0 natin? Ito yung 2. Ngayon, ang lower natin is 5. Ang higher natin is 9. So ngayon, dun sa second half na yon, hatiin mo uli siya. Hatiin mo uli siya sa index. Okay? So hati uli sa index. So, chinek niya sa index natin, yung middle index niya, 56. So, hindi daw parehas. Kaya mangyari, babalik uli siya dun sa pinakagitna. Ayan, 23. Kaya nakagitna doon, find 23, return to 5. Kaya nga sabi dito, if x matches with the middle element, we return the middle index. If x is greater than the mid element, then x can only lie in the right half subway around the mid. So we record for right half. If x is smaller, record to the left half. So yun nga, sabi natin kanina. Diba? So, hanati sa dalawa, meron tayong lower at higher. So ang middle nila is 16. So doon una siyang tinik. Ngayon, dahil mas malaki pa yung value, so kinuha natin yung right half. Okay, so right half na tayo. So cancel muna tong 2 to 16 kasi kailangan daw mas malaki. So nagsimula tayo sa 23, meron siyang lower 5, middle 7, higher 9. So dito sa 23, 38, 56, 72, 91, kinuha natin yung middle. Which is yung middle natin is 56. Kaso, masyado naman daw mataas sa 56. So hanap ka, mangyayari is check niya muna yung pinaka-lower value nung second half na to, yung right half natin. So ngayon, nung chinek niya yung right half natin, nakita niya na si 23 ay nasa middle, nasa 5. Okay, kaya mapapansin nyo, level 5, middle 5. Okay. So, pag wala dun sa second half, middle, babalik uli siya. Kukunin niya na muna uli. Parang ginugroup lang eh. Pag masyadong maikli, masyadong maliit, tataas pa siya. Okay? Ngayon, doon sa group na yon, doon sa matataas na group, hatiin mo siya, kukunin mo yung middle. Pag nahati mo siya at nakita yung middle mas malaki, babalik ka ulit sa taas. Check mo naman uli, babalik ka pa baba. Check mo naman uli, hati mo sa dalawa. Lower tsaka higher. Kaya katulad na nakikita nyo dito. Okay? Ulit na. Hatiin sa dalawang group yung sinesearch, lower tsaka higher. Tapos sukunin yung gitna. Tapos yung value na yon is, yung value na hinanap natin, i-check dun sa middle value. Kung nag-match, matatapos yung program. Kapag hindi, kukunin na ngayon yung second half, yung right half naman. Ibig sabihin, mula dun sa middle, pa kanan. Okay? Kaya mapapansin nyo, lower na si 23, higher is 91. So, ngayon, hinati uli siya sa dalawa. Meron siyang lower tsaka higher, then meron middle. So, chinek uli yung 23 sa middle. Eh, masyado namang malaki. So, ngayon, kukunin naman natin ngayon yung kaliwa naman. Okay? Chinek naman natin yung kaliwa. Tapos, yung sa kaliwa naman ngayon, gino pa rin siya sa higher tsaka lower. So, dahil dalawa lang sila, automatically, yung unang value that will be the lower, siya rin yung middle. Kaya nakita si 23. Okay? So, meron tayong sample dito. So, para makita lang natin. Okay? So, C++ program to element recursive binary search. So, binary search tayo. Okay. So, pag sinabing recursive, a recursive binary search function, it returns the location of x in a given array. Kapag present,
Kapag hindi, negative 1. Okay? So, IOStream, yan. So, ganun pa rin, nag-define tayo ng value, intx. Tapos nag-define na tayo ng array dito. So, may nag-declare na tayo ng array size na maximum 50. Dito, gumamit tayo ng div5. Ang size lang ng array natin is 5. So, which is pwede mo rin palitan ng kahit ilan. Pero yun nga lang, automatically, pag 50 nilagay mo dyan, 50 automatic, 50 agad dapat yun. I-input dito. Tapos dito naman, tayo maglalagay ng size. Okay, kaya meron tayong array 50, meron tayong search value, yung first, last, and middle. Yung kailangan natin. Okay? Then we have, so enter total number of elements. Ito yung para sa array. Ayan. Okay? Then ito yung para sa input ng value ng array. Ayan. Tapos yung R. Yan, ito yon para yan dito. Okay? Then kapag hahanapin naman natin yung value ng array, is gumamit tayo ng cout, enter a number. So 7c in search. Yan, hanapin mo na yung first, equivalent to 0. Last is n minus 1. Yung katulad ng nandito kanina sa PowerPoint natin. Ayan, ganyan. Kukunin mo na yung middle. Pag nakuha yung middle, pag wala dun sa middle, kukunin yung right half. Yung right, pataas. Yung pa left, minus o smallest. Okay. So right o left. Okay. Tapos sa last, minus lang din. Okay. So middle, nakalagay dyan, first plus last is divided sa 2. Okay? So the may condition, while first is greater less than equal to last, i-display niya yung value nung middle. Okay? Kapag wala daw, baka check muna ang una, tsaka sa dulo. Kung wala sa unang sa dulo, baka nasa gitna. Kapag nasa gitna, ilalabas niya first equivalent to middle plus 1. Or else, baka automatically nasa middle na yung hinahanap. Okay? So pag in-execute natin, so maglagay lang tayo ng elements, for example, 10. So copy na lang natin yung value nandito para so meron tayong 2, 5, 8, 12, 16, 23, 38, 56, 72, 91. Tapos ang number to find is 23. So 23 found at location of the 6n. Ayun, 6 nasa gitna natin kanina, di ba? Okay, kasi so 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun, kaya 6 siya. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ganun lang yung binary search, okay? So pag sabing binary search, isahanapin natin yung value in a sorted array. Sorted array lang applicable ang binary search. Okay? So that will be for the searching. Sa searching dalawa, we have the linear and binary. Linear, ginagamit siya sa smallest saka unsorted array. Kapag binary search, ginagamit siya sa large tsaka sorted array. Okay? Tatandaan, sa binary, hahatiin into groups or into hubs yung value. So pag 10 siya, kahit ilan siya, hanapin mo lagi yung lowest value, yung highest value, tsaka yung middle value. Yung sa middle value, doon una hanapin yung search icon natin. So pag hindi nag-match dun sa middle value, automatically, kung masyadong malaki, kukunin natin yung right hub. Okay. So pag nakuha natin yung right hub na yun, hanapin di uli natin yung lowest saka yung highest. Tapos automatically is yung middle. So isi-search yung first, i-search, i-compare yung search value dun sa middle. So pag hindi siya nag-match, pag masyadong malaki,
kukunin naman natin yung left ng left portion na hinati natin. So, hindi na pwedeng gamitin itong right, itong 56 to 91. So, automatically, doon na tayo sa left. So, sa left ng second half, hindi na pwede itong first half. Kasi wala naman doon yung hinahanap natin kanina. So, sa first half na yon, hindi na siya kailangan. Yung sa second half, doon natin ko compare. So, naiwan na lang is 23 and 38. Okay, kaya doon, nakita na yung value. Okay? So, yan po ang binary search. So, sa susunod, we have the sorting value naman. Okay? So, that will be all. Thank you.